Please come. I'm hopeless now. Hello guys! Umpisan na natin maghiwa ng isda. Subscribe na rin po si Ate Emma. Taran! Malaki isda. Takat ko. Dito. Ay! Ay, wah. Itong ulo, ipaksiw ko itong ulo. Kasi hindi naman sila marunong kumain ng ulo. Ay, matigas. Naku. Parang sanay na sanay. Hindi naman nagkakat ng isda dati. Dito lang ako natutong magluto. Gumawa ng mga iba't ibang gawain. Dito sa abroad, marami kang matututunan talaga na hindi mo ginagawa sa Pilipinas. Ayan. Itong ulo, kukunin ko to, tapos sasabawan ko. Ang talim naman ng, ay naku. Nag-ano na siya. Diba? Ito ba yung alagay? Ilagay ko dito. Dali. Ay, masusunog na yung niluto ko. Ay, ganito ba ang magkat ng isda? Kaya ko pala. Oho, kaya ko pala. O, yan. Ano bang magandang gawin dito sa isda? Anong magandang gawin dito sa isda? Comment naman kayo dyan o kung anong maganda dito. Ang tatay ko, ang tanda ko sa tatay ko, gagataan niya ito. Gagataan niya. Pati itong ulo, ito ang paborito ng tatay ko ng buhay pa. Ito. Ulo. Sariwa pa. Tapos ito, niluluto rin ng tatay ko ito, pero may pinipili siya dito na, ano ba, hindi ko alam kung anong pinipili niya din. Yan. Tapos na. Akala ko hindi ko kaya. Malaki kasi. Saka yung kutsilyo namin dito, mapurong. Tatanungin ko kung anong gusto nilang luto. Tapos na. Ang buhay abroad talaga. Marami kang matututunan dito sa abroad. Matrabaho. Yung hindi mo ginagawa sa Pilipinas, ay naku. Gagawin mo at gagawin dito. Pero okay lang, maganda. At nang may natututunan. Marami na akong natutunan. Isa nandoon pa sa labas.
Okay. Ayan, kumukulo na. Kumukulo na. Lagay ko na yung isda. Magalaw itong camera ko. Magalaw yung camera ko. Wow. Ay. Yung ulo. Lagay ko na yung ulo. Tapos, takpan ko muna. Ay. Takpan muna. Yes, ayan na. Kainan. Ay. Ayan. Kainan na. Wow, luto na. Luto na ang isda. Kakain na. Dito naman tayo sa labas. Maglilinis. Kinakain na ng ibon. Oh, this. Hinog na. Hinog na, hinog na. Hinog na, isa pa. Isa. Ito pa. Hinog na sila. Pwede na. Ay, may hinog. Oh, ito oh. Oh, nahulog. Merong hinog na. Merong hinog na. Hindi ka na. Grabe init dito. Ito pa oh. Grabe init dito sa amin. Kuha ko nito tapang lagay sa ano. Biryani. Grabe init. Ay, ganito ang buhay abroad. Walang tigil. Walang tigil sa trabaho.